Eto na naman mga paps, dahil nga din ay summer na, sinubukan natin ang masarap na buko halo na nandito sa may area ng Coronadal City, South Cotabato. Ayan 'no, napakasarap ng buko halo na ito. May ice cream toppings, tsaka may corn at iba pang mga sahog. Yan, sinubukan ni kuya ang masarap na buko halo. Masarap ba kuya? Masarap daw, sabi niya. Oh, yun oh. Sarap si kuya. Yan po, mga kaibigan, if ever po mapadpad kayo sa South Cotabato, so Coronadal City po yan, nasa gilid lang po yan ng, nasa highway lang, no? Gilid ng highway. Yan, buko halo na yan. Yan, sa may barangay Sarabia, Coronadal City. Pasensya na, medyo naglalag ang ating video. Ayan, oh, may ice cream. Yan, sabaw. Sarap naman talaga. Bagay na bagay. Perfect na perfect. Sa mainit na panahon. Thank you po.